Lu bulu nila no? Meron silang buat-buat. Papapicture sila. Ay, ayan pala yung nakabitaw. Hi guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel, no? Kung baguhan ka lang dito at hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala si Randy Boo Morales na taga Palawan na nagtuturo kung paano po, excuse me po, paano po magpapisa ng mga itlog. Huwag lang po yung itlog nyo, nagpapapisa po ng itlog ng itik o itlog ng manok. At kung baguhan ka lang dito at hindi ka pa nakapagsubscribe, magsubscribe ka na dyan at pakilike at magcomment kung may mga tanong po kayo. But this video, no, ginawa natin yung video na to, hindi po, may ibang topic po tayo. Gagawin po na, ang ipapakita ko po dito yung nakakaiba, no? Isang ahas po na nakawala sa isang resort dito sa amin na lahat po ng tao ay nag-worry, no? Itong video na to, talagang magugulat kayo. Kaya kung baguhan ka lang dito, dapat patapusin mo to para makakita ka ng isang dambuhalang ahas na talagang maamo po siya. Maamo po siya, hindi po siya na hindi po nakakatakot. Pero kung mayroon ka pong comment pagkatapos po ng video na to, pwede ko bang mag-iwan ng comment kung ano po yung masasabi mo dito sa pinapakita kong video na to. So hindi natin patagalin. Shout out ko nga pala sa mga OFW na mga subscriber ko. Basta po kayo dyan, sir. Ingat lang po kayo dyan, sir. At lagi po sana kayo mag-iingat. May OFW po dyan na marami pong OFW na loyal dito sa channel natin, no? At sa mga taga-Pilipinas, shout out ko rin kayo lahat dyan. At wala pa po tayong time para makapag-shout out. Pero once na mag-shout out po tayo, isa-isahin ko po kayo, mag-shout out po tayo. Basta tutok lang po kayo dito sa bahay natin. Marami po akong ipapakita nakakaibang video sa inyo. So, wow! But ang topic, ang sa channel po natin talaga pagpapapisa, pero gusto ko lang ipakita sa inyo na mayroong ahas, ahas pala dito sa lugar namin. But don't worry, titignan nyo kung paano nagkagulo yung mga tao pagkuha sa kanila. So, umpisa na natin, no? Gulo nila, no? Meron silang buat-buat. May pumapalag na isa dito, eh. Siyang uli na natin. Siyang uli na din, ah. May pumapalag dito. May content na naman si brother, oh. Meron tayo si Masundan, eh. Minahita tayo, eh. Meron din na kaitik. Kaisnik na! Yun! Puti silang dinadala. Ano kaya yun? Puntahan natin. Daming tao kasi, oh. Wow. Kaya yun, ah. Tignan na natin. Wow. Puntahan natin kung ano yun. Bakit ang daming tao? Wow! Papapicture sila. Ay, ayan pala yung nakabitaw. Bitaw siya kasi galing siya dito sa bahay niya. Ito yung bahay niya. So, ang daming tao. Yung pangalan ng ahas daw, Titi mo. Yung pangalan daw ng ahas, Titi mo. Yung bahay niya talaga, ang haba niya. Siguro kung ipipit, siguro mga 5 lipa po siya. Wow! Suwa po siya. Kayang-kaya niya na lumunok ng bata. Di jokes lang.
Hindi po talaga yan siya nangangain. Normally, napakabait niya po talaga. Pero kahit mabait siya, takot ako maghawak sa kanya. So, ayan, oh. Isa sa mga beach resort dito sa Port Arthur, matatagpuan. Ang ganda ng beach resort na to. Dito tayo ngayon kasi nagpanik yung mga tao, kaya pinuntahan natin. Ayan mga kaitik, nakakulong na siya. Ayan po siya. So balik kulungan naman po siya. So i-repair na rin daw ang kulungan ngayon. Kasi nga po delikado, no, na makawala po uli. Pero problema, ilang taon na po siyang inalagaan. May permit na rin po siya. So ngayon kinulong na po siya. Hindi na po siya makakawala uli. But very it siyang klase po, hindi naman po siya delikadong ahas kasi nga po. Pero sabi nga natin kahit anong klaseng ahas po, delikado po kasi ahas nga po yan. Pero siya ay talagang lumaki na po siya sa mula. Mula binili po yan, maliit pa po, hanggang lumaki na po siya. So ayan po, kung ano didipahin po siya, siguro mga 5 or 6 na dipa na po siya. Wow! No? Siya po yung klase ng ahas. Siya po yung klase ng ahas na masyadong mabait po talaga. Tignan niyo po yung katawan niya. Kung isipin niyo po, talagang 5 dipa po siya. No? So, nag-sideline lang po tayo na parang, na parang, yun dito po yung ulo niya. Ayan po yung ulo niya. So, parang 5 dipa po siya. Lahat po ng bisita ng resort ay pumupunta po at nagtitingin po sa kanya. Sinadya po talaga yung bahay-bahay niyan. Sinadya po ngayon na saraduhan na po, no. So, no, may ahas po ganyan. Normally po, sikat na po yan siya, no. Yung mga Miss Universe na nakaraan, Miss World, talaga nagpa-picture din sa kanya, naghawak sa kanya. Hindi naman po delikado. Na mabait naman po siya. So, yan po, no. Kung nagustuhan nyo yung video ko, i-share nyo na lang po. At i-share nyo na lang po. Tapos po, mag-comment po kayo kung anong masabi nyo po about sa ahas. Lagay nyo na lang po yung comment nyo dyan. At kung gusto nyo pong makita ang ahas ng person, punta lang po kayo ng Palawan at mag-comment po kayo. At kung gusto nyo rin magpa-picture sa kanya, no, normally hinawakan po talaga yan. Marami pong mahawak dyan at wala pong problema. So kagabi lang po siyang nakawala po siguro siya, pero wala naman pong nangyari. Wala naman po siya. Madali naman po siyang makita kasi po may bakas po siya. Hindi naman siya makalayo, mahina na po siya maglakad. Mahina na po siya maglakad. So kung anong masasabi mo sa video ko na to, pwede ka mag-iwan ng comment at mag-like. At kung gusto niyo makita ng mga kaibigan nyo na mayroong ganong kalaking ahas na alaga dito, pwede nyo pong i-share, no. So maraming salamat po sa mga nanood at nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po. At see you next video. Next video ko po, no, mas maganda na po yung next video ko. So maraming salamat po. Ayan po, no, ang ahas dito sa lugar po namin. So may sarili po siyang bahay, may sariling swimming pool sa loob. Nilagyan po siya ng tubig. So see you next video. Bye bye. Palapit tayo ulit sa ahas. Bye bye. Ayan po yung ulo niya. So ganun po siya kalaki. Nasa 6 na dipa na po siya yata, kung isipin ko, no.